So ayan guys, nandito na nga tayo sa bypass. Ayan. So dito ko po iiwan ang ating bakas. Diyan po, diyan lang ang ating bakas. So nandito tayo sa Teplex bypass. Kung alam nyo to dito guys, is puntahan nyo na. Ayan. Dito lang yan oh. Ayan. Kung alam nyo dito guys, puntahan nyo na sa Teplex. Dito ko iiwan tong dalawang pangmalakasang sticker natin. Ayan oh. Hindi kasi kita eh. Ayan. So dito ko po iiwan guys ha. Ayan, takpan natin ng bato para hindi mahangin. Ayan oh. Ayan siya guys. So kung alam nyo guys, nandito lang ang aking bakas. Ayan oh.